Sabi nga ni Henry Ford, anyone who stops learning is old, whether at 20 or 80. Anyone who keeps learning stays young. Kaya let's keep on learning. Sa video na to, magbibigay ako ng 15 Bicol words na nagsisimula sa letter I. Welcome sa part 12 na i-translate mo, Bicol Tagalog Translation. Marahay na aga, marahay na udto, marahay na banggi sa Indugabos. And welcome sa part 12 na i-translate mo, Bicol Tagalog Translation. Ngayon naman ay mag-share ako ng 15 Bicol words na nagsisimula sa letter I. If you want to learn more, please like and follow my Facebook page and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Simulan na natin. Ito na ang 15 Bicol words na nagsisimula sa letter I. Number 1. Ibos. Ibos. Sa Tagalog, suman. Suman. Ibos. Ibos. Number 2. Igo. Igo. Sa Tagalog, kasya. Kasya. Igo. Igo. Usually, ginagamit siya kapag, mga damit, kung kasya sa'yo, igo sa imo, igo. Ginagamit ang igo. Next, igwa. Igwa. Sa Tagalog, meron. Meron. Igwa. Pareho lang din ginagamit ng mga Bicolano ang igwa or ugwa. Ibig sabihin ay meron. Number 4, ika. Ika. Sa Tagalog, ikaw. Ikaw. Ika. Number 5, ikus. Ikus. Sa Tagalog, pusa. Pusa. Ikus. Ikus. Number 6, imbong. Imbong. Sa Tagalog is parang maligamgam. Maligamgam na tubig, for example. Maimbong. Maligamgam. Next, inda. Inda. Sa Tagalog, ewan. Ewan. Inda ko sa imo. Inda ko sa imo. Ewan ko sa'yo. Ewan ko sa'yo. Inda. Next, itom. Itom. Sa Tagalog, itim. Itim. So, yun yung color na black. Itim, itom. Next, iwal. Iwal. Sa Tagalog, away. Away. Iwal. Iwal. May kaiwal. May kaaway. Pirming nag-iiwal. Palaging nag-aaway. Number 10. Itok. Itok. Sa Tagalog, ikot. Ikot. Itok. Itok. Nakapirang itok na ako, di ko pa siya nahihiling. Nakailang ikot na ako, hindi ko pa rin siya nakikita. Next, iyo. Iyo. Sa Tagalog, oo. Oo. Iyo. Next, number 12, isog. Isog. Sa Tagalog is tapang. Tapang. Maisog. Matapang. Hilingon ta ang isog mo. Tingnan natin ang tapang mo. Ini. Ini. Sa Tagalog, ito. Ito. Ini ang sakuyang bag. Ini ang sakuyang bag. Ito ang aking bag. Ito ang aking bag. Number 14, ikog. Ikog. Sa Tagalog, buntot. Buntot. Ikog. Ikog. Matuno ko ng ikog kang bangus. Matuno ko ng ikog kang bangus.
Matinik ang buntot ng bangus. Matinik ang buntot ng bangus. Halabaon ang ikog kang ido. Halabaon ang ikog kang ido. Ang haba ng buntot ng aso. Ang haba ng buntot ng aso. At last but not the least, number 15. Irarom. Irarom. Sa Tagalog, ilalim. Ilalim. Irarom. Irarom. Kapag tinanong ka, saan nakakaag ang samhod? Saan nakakaag ang samhod? Sabi mo sabihin, nasa irarom kang tukawan. Nasa irarom kang tukawan. Nasa ilalim ng upuan. Nasa ilalim ng upuan. Magayunon ang irarom kang dagat. Magayunon ang irarom kang dagat. Ang ganda ng ilalim ng dagat. Ang ganda ng ilalim ng dagat. That's it for today. Sana marami po kayong natutunan. Abangan niyo pa po ang mga susunod kong videos about Bicol Tagalog translation dito lang sa G Diaries.